What's up guys? Kumusta? Dito na naman tayo for another video. And for today's video, pupunta po tayo sa Burger King para po imumukbang yung isa sa menu nila na tinatawag nilang Fast King 2. Alamin natin kung ano ang meron sa Fast King 2 sa vlog na to. Ready ka na ba? Let's go! Guys, andito tayo ngayon sa Burger King. So, ngayon, bibili tayo ng Whopper nila at yung burger nila at magmumukbang tayo. So, see you. Andito pa lang ako. Kukunin ko pa lang yung burger, yung order ko. Hihintay pa lang ako. Yan. So, wait lang muna and magmumukbang tayo. So guys, andito na yung order natin. So, uwi na tayo and then let's do the mukbang challenge. So, see you in a minute. Ayun na nga guys, nakabili na tayo nung Fast King 2 sa Burger King. So ano ba yung meron doon sa Fast King 2? Sa Fast King 2 nila, eto na yung laman. Actually, na-prepare ko na siya bago ako nag-vlog. So, meron na siyang isang cheeseburger, 1 Whopper Jr., and then french fries, onion rings, at saka chicken nuggets. Chicken nuggets. So ngayon, titikman natin kung masarap na to. No? So, sabayan nyo ako. Let's eat! Yun, unahin muna natin tong fries. Yung fries nila. Okay lang. Masarap siya. Ito na, ano naman. Sarap din. Chicken nuggets. Sulit na. Ito na yung mabibili mo sa halagang 249 pesos. Ito na siya lahat. So, diba? Sulit siya. And, isa. Ketchup lang pala guys. Ketchup nila. Ngayon, ita-try natin yung cheeseburger. Sa akin mas masarap si chicken nuggets. Sa onion rings, okay lang. Ano naman, lagay natin si Whopper Jr. Sarap siya.
ako sa fries. Gusto. Ayaw. Nabusog na ta ako eh. Masarap yung cheeseburger nila. Ang daming cheese. At the same time yung patties. Masarap. Ubusin natin ito. Ay, so isang burger pa lang, mag-uusog ka na. Naubos ko na yung cheeseburger. Meron pang konti sa fries, sa chicken nuggets, and sa onion rings.
busog ko na. Isang nuggets, tapos isang ngayon. Pero hindi ko na kaya yung isang burger. Busog na ako. Gusto ulit sa akin ng naligaw. So, only 249 pesos. Masarap na siya. Busog ka pa na? Totoo. Totoo busog. So, busog ko na lang itong chicken nuggets. But the burger maybe later on. Kasi busog na talaga ako. So, napakasarap. No? Napakasarap ng Burger King na Fast King 2 nila nilo. Actually, meron pang other options. Meron pang other na pwede mo piliin na ganito set din siya doon sa Burger King. Pero sa akin, ito yung nakita ko mas masarap tingnan. At sa totoo din naman, masarap talaga. And at the same time, marami siya sa 249 pesos mo. So para sa akin, sulit na sulit siya. Ito na lang guys, hindi ko naubos yung Whopper. Pero namaya kakainin ko na lang siya. Kasi ngayon busog na talaga ako. Hindi na kaya ng tiyan ko. Baka maglapili tayo. So that's all for today. See you in my next upcoming videos.